Bakit nandito kayo? Anak mo yan? Ilang buwan na siya? Isa po. Isang buwan na. Taga saan kayo? Sa Bagtas po kami. Bagtas? Ilan anak mo? 3 po. 3. Ilang taon to? 2 po. Tapos ito isang buwan. Opo. Asan na yung isa? Nasa dali po nangyayari po ng karton. Nangingiri. Asan ang tatay? Nag-extra lang po ng ato ng Bagtas. Di ba isang buwan lang yan? Dapat sa bahay lang. Opo, wala po kasi kami makain. Walang makain. No. Dapat mag-control kayo. No? O, may bariya ako. Ha? Anong gatas ng anak mo? Sa akin po. Breastfeed. Ay dapat kumain ka ng mga vitamina para Ha? Ito, 2 taon. Tapos siya 1 buwan. Yung panganay, 5 po. 5. Mag-control para hindi kawawa yung mga bata, ha? Ilang taon ka na? 20 po. Bata ka pa. Ha? Taga saan ang province nyo? Wala po, dito lang. Tiga dito lang. Babata nyo pa, yung bata-bata mo pa. Ha? Paano kayo uwi nito? Malapit lang babae nyo rito? Sa lang po, sasakay lang po ng jeep. Sumasakay din kayo. Anong oras ka pa umupo dito? Ngayon lang din po kasi mainit po Ngayon ka lang din lumabas. Oo, kasi ang init, napansin ko lang yung bata. Kasi dito sa bata tulog na tulog siya, no? Sige, bigyan kita ng ito. Para sa bata, ha? Oh. Bili ka ng dapat may ba yun? Yung tawag yung gloves ng bata sa paa, tsaka sa kamay. May medyas po siya, hindi lang po namin nilagyan, gawa po mainit. Ba, maalikabok? Ilang araw? 1 buwan? So, araw-araw nandito kayo? Hindi naman po, pag lang po, pag wala lang po talagang sa bahay. Pero pag medyo naman po yung kita namin dito, nandun lang po kami sa bahay. Ano ba talaga hanap buhay nyo? Nagdi-dispatcher po kasi yung asawa. Asawa mo, dispatcher. Oo, dapat sa bahay lang kayo. Ayan, nakakuha ng pagkain yung anak mo. Siguro. Buti maraming nagbibigay. Ha? Ingatan mo yung anak mo. Ayan, may pera ka naman, ha? Huwag mo muna siya igala na igala kasi kawawa yung baby, ha? Ano yung pangalan mo ulit? Monay po. Apelyido mo? Pareha po. Ano, Monay? Hindi, Maricon po. Maricon. Siya. Ayan, babae, lalaki? Lalaki po pareho. Lalaki lahat? Yung 3 mong anak? Pero okay na yun, payo ko lang sa'yo, ha? Ang tawag nito? May family planning na po. Oo. Para maalagaan mo silang maigi, mapalaki mo sila ng maayos, ha? Kain ka lang, anak. Sige. Ayun, magandang araw mga kaagapay. Muli na naman tayo nagbabalik. Ayan, pasensya po kung wala po tayong upload ngayong mga nakarang araw. Gawa nga po ng may inaasikaso po tayo. So, yun po, napanood po natin yung short clip video na galing po sa channel po ni Daddy Frankie. Sa mga hindi pa po napanood, panoorin niyo po sa channel po ni Daddy Frankie sa YouTube. At pwede niya rin po mapanood sa kanyang Facebook page na Daddy Frankie Official. So, yun po, ang video po na ito ay tungkol po doon sa isang nanay na napanood po natin na may anak na 3. So, bali, may 5 taon na anak, tsaka 2, tsaka yung bunso na 1 buwan pa lang. Pero
yun nga nakakalungkot at saka nakakaawa po yung kalagayan po nila. And sabi nga po nung ni ate, yung tinulungan po ni Daddy Frankie, na 20 daw yung edad niya. So, tinutal ko, binawas ko yung edad ng anak niya na yung pinakapanganay. Subali, si nanay pala or si ate ay nanganak pala siya or nabuntis siya nung 15 years old pa lang siya, di ba? So, batang ina pa talaga siya. So, yun yung lagi kong sinasabi na sa mga kabataan po, yan, sa mga nanay po dyan, mga babae, makakapanood po nito, sana po lagi po natin i-remind yung mga anak po natin na pumapasok sa maagang relasyon. Kasi ang pinakakawawa po dyan ay hindi lang din po sila yung magsasuffer sa ganyang kalagayan, kasi mas lalo yung magiging anak po nila. Example po niyan, yung napanood po natin, na sabihin natin na okay, si ate, nanganak na 3, di ba? So, sabihin natin na kaya pa niyan, nakakakain sila sa ganyang buhay. Pero, paano na lang yung mga anak niya, di ba? Sila yung nagsasuffer lalo kasi kailangan pa nilang sumama sa nanay nila na umuupo dyan, na mamalimos, tsaka yung asawa daw ni ate ay wala pang matinong trabaho kasi nga lang siya, parang barker lang siya. So, yan yung nakakalungkot po sa mga kababayan po natin na masyadong nadadala sa relasyon. Hindi nila naiisip yung magiging bunga ng kanilang pinapasok. So kaya kailangan talaga magabayan po natin yung mga anak natin na mga babae. Ipaliwanag sa kanila na hindi porket natuto kang magmahal ay mag-aasawa ka na, di ba? Kasi iisipin, ipaano din natin sa kanila, na ipaalala natin sa kanila na hindi lang sila yung mahihirapan, kasi lalong mas mahihirapan yung magiging anak nila. Ano na lang po yung magiging kinabukasan ng mga anak niya. Example po ni ate, wala siyang trabaho. Kita nyo naman, nakaupo lang siya dyan para mamalimos, di ba? And kawawa kasi bagong panganak lang sa isang buwan. Supposed to be, dapat nasa bahay lang siya. Pero kinakailangan niyang lumabas, mamalimos para lang makain sila. And buti na lang din kasi yung bata ay dumididi sa kanya. Paano kung hindi, di ba? Ang hirap, ang mahal pa ng gatas. Kaya dapat bago tayo pumasok sa mga responsibilidad or ganyang buhay, alam din natin isipin din natin yung magiging kinabukasan ng magiging anak po natin. Hindi pwedeng pasarap lang tayo ng pasarap, di ba? Then, hindi kasi lahat ng tao hindi lahat ng ganyan na buhay ay masasagip ng mga vlogger, di ba? Swerte na lang din yung may makakahanap sa kanila na vlogger na matutulungan sila, di ba? Kaso hindi rin po tayo pwedeng umasa sa mga charity vlogger na tumutulong sa ating mga kababayan, kasi ilan lang din po sila, di ba? And kailangan din po natin talaga na kumayod tayo. Huwag po tayong umasa sa mga tulong ng iba. Kaya hindi pwedeng asa na lang tayo sa iba. Kaya dapat tama din yung payo sa kanya ni Daddy Frankie na dapat tama na yan, mag-planning na, family planning. Kasi kung dadagdagan pa yan, mas lalo silang mahihirapan. And sa mga darating pang panahon ay kawawa din yung mga anak niya kasi hindi niya mapag-aral. So, di ba, parang yung sumasalo ng kahirapan or ng kahirapan ng buhay nila, yung mga anak nila, di ba?
Kasi si ate, sabi natin makakasurvive yan eh. Kasi, kung baga, wala na yung plano na mag-aral pa ulit. Ang sa kanya lang, maging nanay nila, maging, mapakain lang sila. Pero ang kawawa dyan, yung mga bata, hindi sila makakapag-aral ng maayos, or baka hindi na sila makapag-aral kasi nga, hindi kaya ng magulang. So, kawawa din. Dapat, meron din tayong plano para sa mga anak natin, di ba? So yun, nakakalungkot man na marami tayong mga kababayan na masyadong maagang pumapasok sa pagiging mag-asawa, pumapasok sa relasyon, kasi ang iwan ko sa kanila ay ano ba yung pumapasok sa puso nila, yung pasarap lang, di ba? Mahirap din yun, dapat inisip din natin yung magiging bunga po niyan. Kasi sa bandang huli hindi natin masasabi na puro pasarap lang. Sa bandang huli ay mas mahirap yung buhay. So, yun lang po yung magiging ko po diyan komento. Sana po supportahan po natin ang Team Daddy Frankie. Ayan, syempre lalong-lalo na sa aming leader. Ayan, si Daddy Frankie Official, si Aling Rochelle, at sa mga iba pa namin kasamahan po na nandyan po na naka-play po ang aming channel. Ayan, supportahan niyo po. And huwag niyo po kalimutan, pakishare po ang ating mga video. And guys, supportahan po natin, i-follow po natin si Daddy Frankie kasi malapit na siya mag 1 million. Ayan. So, sa 1 million po niya, pag naka 1 million followers na po siya sa Facebook page, and may parang pabigay, or yun nga yung sinasabi namin, yung motor niya na pwede mong mapanalunan pag ikaw yung napili na followers po niya. Kailangan naka-follow po kayo sa kanya. And kung hindi nyo naman kailangan yung motor, gusto nyo cash, sabi nga niya, willing daw siyang ibigay, i-convert sa cash na 100,000. So guys, i-invite nyo po yung mga kamag-anak nyo na i-follow si Daddy Frankie. Maraming salamat, and thank you din po. Mega love shoutout po sa Team Rise Above. Ayan, sa aking mga tita, mga ate. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. At saka sa mga solid po naming viewers na Team Daddy Frankie, maraming salamat po sa solid nyong pagsuporta at pag-share ng aming mga video. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.